Hello guys! Ayan, papasok na ako sa work. Ayan, ngayon naghahanda na ako papunta sa work. Laban lang, trabaho ulit. Ayan. See you later! Ayan guys, hindi pa ako nakakaalis papuntang trabaho. Tumawag sa akin yung manager ko. Pinapa-confile na sa akin itong mga resibo from July hanggang October. Sabi ko, hindi ko natapos. Mamaya na lang pagbalik ko ulit galing trabaho. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya i-confile mamaya. Ayan ang trabaho ko. Ayun, may dalawa pang box. Tapos, ayan na yung mga naayos ko. Tapos, ididikit ko dito sa blue book. Isa-isa. Isa-isa ko yung ididikit sa blue book. Ayan, yan ang trabaho ko dito kapag ka wala pang schedule. Nagkataon na nag-aayos ako nito, tumawag yung manager ko na may trabaho up to date. Kaya to be continue ko na lang yan mamaya pagdating ko galing sa trabaho. See you later guys. Papasok na si Kunyang Grace sa work. Bye guys. Hello guys. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan, since yesterday, bago ako pumasok sa aking trabaho, binigyan ako ng aking manager ng gagawin. Ito nga, yung mga resibo. Ang kagabi, pag uwi ko, sobrang pagod na pagod ako, tsaka gutom na gutom ako. So, nagpahinga muna ako kagabi, tapos natulog ako ng maaga. And sabi ko, ngayon ko na lang tatapusin. Ayun nga, tatapusin ko na to. Kasi mamaya kukunin na to sa akin ng manager ko. So, ang dami nito. Sana matapos ko, guys. Ayun, sana mapanood nyo ako. Tulungan nyo ako, guys. Ayan, guys. Tignan nyo na lang, ha? Guys, ito tinatapos ko lang ito.
I-stapler ko na lang. Natapos ko ng pagsunod-sunurin. I-stapler ko naman ng sunod-sunod. Yan, laban na. Yan. Tapos na. Ayun guys, natapos ko na. Fine. Ayan, tapos na ako guys. Bye! Papahinga muna si Kuya at saka maglilinis muna ako kasi cleaners kami ngayon. Bye!